Gila. Sino pa? Tulo lang, no? Tulo pa lang. Tulo. Ay, kay Golden Mark. Apat na. Tulo, ay ano na ako. Ayun. Kupat na po ko. Ako, kaso din mo pa. Leo, siguro yung nilas niyo. Didi mo. Ate. Girl, maybe my love will come back. Oh, Tapos didi ka mo. Marimukon lang dyan. hi Sir Quizlet. Hi Miss Marimukon lang. Ay, laluwas na. Nakahiri. Ay, paglaluwas pa. Alarag luwas talaga. Sakit magsuway ng Nahulog ko dito na ano. Ay, hindi na trap. Sabi nila po ako. Pero ayaw. Magano kaya? Kung magagamit pa pag mag-ura. Kaya kung bakit mo. Beautiful. Beautiful and sexy. Beautiful, iway. Simple, da. Parang gusto ko rin. Ano? Mechatronics. Mechanical, tapos may electronics. Mechatronic kami pati electronic. Mechanical electronics. Oh, robot. Robot ang gawa. Kaya sa to, pwede ka mag-inusin, ano Mga robot. Ay, ito, may aeroplano. mga automatic na ano, ito sa mga factory. Pwede ako dito. Invention. Mga robot. May mo kayo robot. Ayan. Pwede nito. Kapag nito. AI na nag-ano. AI ang utak sa ng robot mo na. Delikado na. Delikado na. Type mo lang sa to, i-restrict mo ang mga program na yan. I-restrict mo yun. Ano yung may pagka, Day by day nag-gamit. Renta mo baga, kaso, mas malakas yung maka-adapt. Ano yun? Robot. Ano pag kayo ng taka? Pagdalo mo na yun. Talino pa sa tao. Magaling kasi ang mga palabas dati lang na yung mga movie na robot ang palabas. Mga robot na ang kalawin ng tao. Nag-i mo ba nag-i mo gossiping about. Ulo mamay. I know that's right. Tao man lang at invention daw sa tao I don't like like para sa tao. I don't like gossiping. Pwede siya sila. Oh, luwas. Pagod sila po. Oh, sirap lang. Ano oras ang doon? Uy, hindi ka live. Uy, hindi mo nga rin nagpato mo kay bagay hindi rin yun sa imo. Ako naman kailangan doon ako sa bado. Kailangan mong bado. Mga dargo, mga gamis lang mo dito ako na. Mga gamis lang. Ha? Oo, sirap Oo, sirap lang. Malagang sa gawain nita. Ito ngayon sa nagluto. Kahap. Bukita. Kaya biya na, nag-arabot ko sa ano.
Ay, siya. Tama. May yan dalagdag. Iwan. Oh, si Juan. Papa niya Ruby. Ito na kasi. May Rivera na. That someday it will lead me back to you. That someday it will lead me back to you. And I know. Yan na, palibyo. Ano na, pagkapos Yan na, palibyo. Pagkawangay pa. tapos nilangan na lang. Ay, good boy liwat niya, no? May mau pa daw sa kanya. Ayaw lagi ka sa bago. Mapatagyan sa akin. Di na, isa. Makahirin kami. Kasi mo, iba na nula nila sa ipin. Ano na? Makipis ako nga. Diri may isipan ng matrabaho. Ikaw nga. Bakit ka ako nanulo? Gusto ngayon sa akin. Dali ka na eh. Paghapon, maman talaga yung tuyo. Baga maguli. Ikaw ang huli. Ala. Ala. Hindi makikaw na ako, Didi. Ay. Pag-ulit. Aroban Espinosa. Ito yung mga naging klase, hindi ko na kilala. Ay, patag. Ay, oo, may naging kaklase ako. Ang naging Ibang na balik na yan po. Makaroon na yun. ang kasalanaan Hinanggap mo ako sa'yo. Ako'y sa'yo. Ay, ang smart ko, mamitik na na. Legend 5. Ay, Legend 1. Tulo ng honor. Oo, maikulit, malapit sa'yo, nagmula niyang higit sa tulad mo. Oh, Hindi, ano lang. Bagong pitasin. Man, asin. Nalilim mo pagkasin. Kulaan pa kung sila asin. Ilan pa man? Kakapit ko tayo. may contact number man yan nalabalan. Tinawagan na naman. Sa pinangamit lang. Tapos ka naman para yun. Makipas ka na lang doon sa duwa. Tapos na nga eh. Jack. Jack. Gano ka? Ano yan? Ram? May gear nga ito. Pagkuha. Nagkatapuha na naman mo. Katrato mo? Classic lang yun. Classic lang yun. Nagkilos ka nun na. Lada yun na Live na. Live mo ka rin. Ando, okay ni Greg. Pagkaya mo. May makikipamasa. Barkabon daw, putong. Matapos na ba yan? Nabatong pa lang. Nabatong pa lang yan? Nupium. Pagtubakan mo sa ano Limited sa ako. Ano, tulong ng pagkita pagpilian. Bigyan ko na ang pilihan. Paligado yan, Matthew yan. Ano na kumain? Mara magpakito. Ano lang? Ano naman pagkita? Parehas ka mo, Matthew. Pakito din ako. Pakito ako. Ulol.
Araw pa na double dan. Ay, dyan. Gerakan double sila. Malamitan pa rin ang sarili. Baka na naman. Hawak yung bilis. Hello po, Jenna Rin. Hi, Jenna. Ay, pa rin ka. Ay, si Ate Day, nakapisto man doon sa luwas. Ay, nagali. Kaya. Gusto kong practice ang konta kanina. Uzo. Uzumaki. Uzo. Kaya ako sa mga Lola. Di ba't sabi mo sabay tayo nagpunta? Patay ka. pag nagkaabang ka sa nung instead of second. Pag maabang ka. Kung pag-abot na Ay, wala. First na ka. Hi! Hi, Taylor First plate Wiz! na may sarili. Hi, Taylor Sarili mo na. Wiz! Okay, ito na. Bagan may ang dragon na sa life. Kapagat. Sabay tayong iiwan. Ano sabi niya lang? Pinanulad ka. Hi! Hello, Gandhi. Risky. The delay. Classic yun. Thank you so much. Murang kalugod na nose. Okay, bagan mo. Napasig niya ito na maraming sisino. Dito lang parehas mo yun ka na, no? Facebook views. Lalo pa rin. Turok na ginuya. Bagawa na nagdududo, ah. Hi, Mariam. Uy! Eh, ikaw na Thank you so sila. much. Nagulo na si Christian. Uy! Oo. Las na pantoy. Ako ang cheese.
Tapunan na. Ako yun. Kumihuat na. Ano si Dambi. O, dalang dito. Dalang ano, pagpaman na lang dito. Pagpandok mo. Kaso ngayon. Sir Fred! Ay, hi guys! Hello, hi guys! Pero bakit mo pang... Diba? Pakamaki na. Pakapatay lang. Wow, pag-ulti, bobo man mag-bilis. Pero pag nag-ulti si Melissa, kumakanta ko siya nung siya nung... Late reaction. Pwede pa man siya makatenggo sa ulti. Hindi ako nang Melissa. Saya, yun na, TikTok yan. Hi! Hi, Phoenix! Mike here. Hi, Joanne Chris in USA. Thank you. Mike not, maybe is still sleeping. Thank you, Joanne Chris. Thank you so much. Thank you, Insan. Mike, maybe Mike rest. Still sleeping. Not yet wake up. Ano, parang sakit sa diya. Orang na. Banganin kung tapos ko nila. Ano, pagungin ba? Oo. Sino yun? Manok ko ba? Manok pa bimbol dito? Parang ano? Ibra naman eh. Pinata yan. Ay, ito na meme na. Ay, Wanuman daw ko ni Gabriel, no? Tunduan mo na? Oo. Ilang. Ayun na.
ka, Janet? Anong tulog na? Crispy ka ba doon? Regards to Mama Igay and Sam, I miss her man. Yes, I will, sabihin ko sa kanya. Sige, Insan. Hope all is good. Tell Mike I said hello. Yes, pa. Join, Chris. Thank you. I will tell Mike. I will tell her. I will tell him. Thank you for joining. Join, Chris. Thank you so much. See you soon. First, tapos third na. Oo, mga second. Second mo, third mo lang. Ay, pag may paaga ka na ako, hindi ako. Magpaaga ko ng siya. Bago pa yan. Papagay. May pasok. Pag may pasok sa pagaga. Wala lang kung napagamitan mo lang dito na. Ay, panintaralag. Pagbenta. Buka ko na ng 2,000. Tama mo daw lang ang pagpumili. Sino ang tao sa... Sino ang tao? Wala. Sa iyo, wala. Dapat yan sa Hoy, di ko kami karapaan mo. Hindi. Cheryl. Hindi. Kita Cheryl. Eh, sigaw. Uy, sigaw. Ano siya? Atag mo ba tayo Ikaw ka na, ikaw na dito. Atag mo ba tayo ng buhay ni Gapre? Kay. Nagtulog siya. Ay, maliyo. Parehas mga kami lagi Ako magtulog ko sa buhay. Ay. Oo, may. Ano ba na yung susunod? Ay, nakanto ko niya. Maunay na lang ang sige ko kung mapakaray wayaan. Pati, ang sige ko. Yung nagandang kadali ng makaroni, awakon. Malas yung pumuntan ang maalas. Kuya, ba? Karot? Pag una ko tumutan. Hindi mo ko yelo. Ah. Ang mag-game ko na siya. Wato nga. Natawato pa na. Kung ako man lang tanaw, ito Tama ang makaroni, awakon mo sa lupa. Ay, yung kadali. Pabuhutan. Pag mga kakauno. Karon. Pag magluya. Kaunong ka Pwede muna. na makaroni kayo pag malalay. Malalay. Parang mapusig ako. Ano to nila? Mesa. Diba? May tubago pa. Dapat pala pag Oo. Naman nagawa na lang. Na. Dapat natulog sa kayo at ano lang kayo lang dito nakasama para pag may magbabante. Kaya nakilala ko at pa maulit na para sa Classic diba to? Classic diba? Uy, sorry pa daw ka mo. Sabi ko nga, magakan na dyan. Sabi ko mag-isip na ayaw na. Luto na. Samantalang pag ako nag-aalas na yung Good evening, Marvin. Mapadariyat ko, sabi ko, pag That's nagdala Spanish peanut. Yes, Susan. ito, kahit pang ano pa, pang alalay. alalay ko, mapadali sa Berlino. Pang alalay ko sa mano o sa makaroni. Ano? Anti-lipstick mo yun? Magkano ang bayan? Matay ka lang. Anti-lipstick mo. Sabi ni Alex baka, di ba, di pa kala mo pa, nung yung ang asawa ni Alex.
Maganda naman ni Ate. Ayan, ang asawa ni Alex, may minutay man. Kapamilya man. Kapamilya sa Ano ba ang gamit? Ito mo daw. Tapos si Tani Badnis, maganda bagat ka dito. Yan din ang asawa niya ang baha. Teka, mamaya tayo. Paano mainit? Kaya diri Ano dati? Sunod, Puro pang una daw. Walang ganda. Walang nalimat mana si Alice. Kasi tagaan ko lang sa Okay pa inyo. may din mga ano ko kayo nag-inom ha. Ang sabi sa Kung nasiramang ang luto niyo, para ka luto kayo, nasiramang ko ng luto sa mga muto na mapatihon. Sabi niya, may luto kang muto, sabi niya. Di ba yung tawag ng luto sa mga ito? Kaututin natin, na kailangan ko talaga. Yung kang mamating na. Hindi ba, wag dahil luto yun ba? Ano yung nagtulog-tulog ko yung kakanin. Tapos ano yung booking pair sa Manilay na ano na negosyo ba dahil sinagala ko sa booking. Sinulan. Ito mataba. Klase ka sa pili. Nangarap niya si Jerry. Jerry, ito kampo. Mga nila ko dito. Nakasay ko ano na ako. Ako mang pag may bisita. Awakin ko. Mga kumagari bagha. Nakaburing. Hindi pa ano. Papa, ito na. Ito na kampa. Para maniluwang. Ako, ang baribuko na dito. Kaya man sabi ko, kamuloan ko. Ang lalaki, bago, magbibigay. Ano? Basta nakamulo. Sabi niya mo na may mapasilitin sa Pilipinas. Sabi sa akin, kaya mo na kayo. Ito na, no? Mapasilitin sa Pilipinas. May ano kaya, mataw pa kasi ano na. Alas 11 na. Inabot ako sa alas 12. Sabi na ni Andy, Tapos, dito diyan, ang liwanag niya wala na sila. ito, sige yan. Nag-aaral sila na. Ito na, trabaho din ako. Anay, sabad din sabad din. Ay, bago din sa isang mga sa na pagbaga. Ito, aghalo sa duwa, namin. Hindi unarabot ang tulo. Nagsira na muna ako. Kada pa mga kapatid. Kada pa. Wala ng papaalam. Pwede ka nag-ibano ito. Don't worry. May pag-arabot ito ng mga kauropunta. Pasuros sa iyo. O, dasuras ka doon. Ito na. Kabats ko na nakahampan sa kapay. Ano kaya ito? Yan, masarap. Malanit. Masarap yung kamay na ito masarap malanit. Ito na, no? Kasabihan. Pero pag masarap yung balapan. Parang wala lang siya. Di na niya nakasama. Hindi lang dami. Ngayon naka-depress Ayan yun. na. Di ba ang isabi mo na depress? No? Si Darin. Puno na. Di ba na-depress? Ito. Ano Talaga. yung silver kasi? Sa mga sa bahay. Naka-page. Mana si Erwin basta ang dili lalaki. Dili daw makapasa. Dili pa di nakapasa. Puno para doon yung makalit. Yan, mga ilalim lang sa balik. Parang lalit pa rin. Okay lang yan. Yan, bakit mo? Ang ilaw na. Ang pagsina pag-take. Pagtulog, meron kami. 15 na expectation. Oo, may pantuso ka. Nabiling siya sa Ito, masunod ito. Ay, ko kung bibisan sa trabaho ito na nag-bilis sa mga tapos Sige bayan. na nga. Hindi ko man aram na hindi ko po bibisan ang kapudang sa ano sa Parang may pila lamit ka na man. taga magagan. Sali-sali mo na bayad ako sa lipa sa ako. Sila punong nayo. Sa labag sa ako tulog ko sa tulog. Ay, punaw na. Ang tundulo na yun sa expectation mo. Unahin, naglalag na. Siyempre, malilunod na sa trabaho.
Magkakabian. Halika lang. Pero na successful. Tagumpay. Dapat ano pa, Kailangan magpilihan na ulit bilihan ko na po ay nag-ano lang talaga siya, balance tayo. Balance. Parang nagbabarang ang ano na ito doon pa, pero marami sa daan sa pananong. Ay, may loo. Tapos siguro di ka tapos nag-ano na baga nagsara. Ito baga may pang-nagsara na ito. Nagdalak ng mga tunla. Kaya nagubag na bagay ito papang. Kasi sabi ko, ako yung bag na yun. Idura na ang katapan. ako di ang kayo. Ano sabi ko kay pinutang ako pansi. Kaya ito na pang press na ginakay ko. Pero yun naman talaga sabi ko sa doktor, tanggap ko din. Mauna talaga ako yung operasyon. Pasalamat na lang ko kaya nag-abot sa 81. Ganda na ako na. Baka. Ano na yung pagkaragin na sa inyo? Oo. Manungkot talaga. Para pumunod. Wala na nakita sa inyo. Dapat makapano. Mag-conversation sila. Lahat. Matakas na lang yun. Tapos sa niludura, mahal na. Walang para titiyan natin. Ano yan? Alaba. Ang dami ko. Ang sabag-sabag na ko. Dari ibig sabihin, di ba may mga kantang mo sa ang pagmagawa? Dari tapos ang bato ko siya, may binigay. Dili naman siya na date na sulod. Patay ka. Aday. Galing-galing na. Kasi may babas. Kung baka na yun na ano. Dili pa man, kaysa itsura. Ako wala ako sila kaya meron. Ha? Uy. Tulog versus winner. Ay, matakas na yun. No. Ikaw mo naman yung gisura na ilong na. Ato, parang ang aming titi, nagtiti pa. Ano lang ba't ka lang na? Hindi lang ba't ulo? Hindi na. Oo. Ano ko ganun na? Sige, ganyan ko na siya. Dati siya. Ito na pala sa tawag sulod. Hindi ako daw. Hindi. Kami na. Man.
Biyat ko. Ay, pa niya. Thank you so much. Kukulang na po siya ng Bigat. Ang cellphone ko yan, diba? Cellphone ko yan. Nakapantay mo sa luwas. Good man. Sino? Sarap. Intang at dua na tao. Nagkawilan lang. Sige na. Okay na. Ingkis. My God. May gwardiya na yan. Nakakota niyo. Bagan live na live niya ng mga people ah. Sir. Hoy, muli kami ni Jepay. Jepay, ay pagkatulog. Ako medyo ang lawak, kahit mula yung parang Sino nga? Sino kayo may mama? Amo ka ka mama? Hala. Amo ka na. Magandun ako na yung ligid. Oo, nagdagot doyo. Ano ba? O ito. Makaong kababa, makaroon na ka, nagtatatbagawag ha. Nagtatatbagawag ha. Nagtatatbagawag ha. Dito ba kanya? Ang pagmalpad ka na ang baby ha. Nanapalo ay kama. Dali. Kilig. Kamayo kami nakabaya. Kilig. Nagkakaroon ng nakabayo. Kilig. Ayaw ko Lights out. Kulay na. Hawak mo, gabi. Hawak mo, gabi. Hawak na. Hawak mo, gabi. Ganda po, mata pa yun. Ay, nakaya mo na yun si mama. Ikaw na matay-tay. Legend pa. Ikaw na matay-tay. Legend 1. Ano yung gawin mo? So, na lang na. Awatan man ini maglaad. Atay awatan maglaad. Website. Parang nainis. Ano ka? O, siguro na. Kay Kuya Bim ang pangarap mo. Kuya Bim tapos Facebook. Madam. Oo. Alangit. Pwede po taman sa nalong. Pwede edit ang nickname. Diba? Yung ko lang. Gabriel ko yung pangarap. Gabriel ko yun. Pangarap ko kayong pagbuhat. Gabriel ko yun. Minuto, pinabaan ako. Panura ka, bitaw. Magusin ka kaya, men? Kami. Mo dun tayo kung makapilay ka talaga magbuhat. Hindi tayo yung magtago. Hindi ka susunod-sunudan. Kasi yung magtita. Ikaw may kaluluwa tayo ka na ako. Ang ito mo ikaw po rin lang. Hindi lang nag-iiyak. Ay, girlfriend ko pa talaga. Ranis. Uy, sok mo ako. Bago yan. Kaya raw ganun.
Bali yun naman na ano mo. Hindi ako makaka. Gawa ka kayo. Granger. Nagbibigis yan. Kung kayo mga Hindi hero. naman lang ginagamit ko kuya Ben. Nang ano, Hindi na lang mo. Iwan. Wala na yan. Ayun lang. Okay. Yun. Bulak na ang dulo. Bulak yan. Yes, yes. Salamat pa kayo mga bayan. Alam mo. Wala. Yes. Yes. Ah. Utang ko na naman. Oh, yan. Explain. Speed ni Gorilla. Hindi mo kasi ng video na. Assassin. Ito. Assassin Bill. Ay, gumagamit na kalawa lahat mo. Tigris. Ano? Bibig pa kita. Sige, take ko. Tigris ulit. Tapos damage din. Oo, damage. Kaya mas malanit. Yun, nakuya ako. Daliado. Ay. Ay, ang ginamit mo. Malanit yung story. Ay, nakuya mo yun. May massive ka. Wow. Anong pabor sa kanila? Sarang nga, pero saan ko kuya pwede? Imon. Galaxy, yun lang kami kam... Maganda ugang pa yati ah. Experiment ko ang saro. nanyo, may wala katiwala sa tigrin ko. Ulol. 5 months eh, tapos naka-savage pa, tarantado. Ulol. Abor kay kung balik sa junior doon. Kaya mo yung original ghost? Uy, nasa top! No, sabot! Pag nakita mo to, Ayan, si Kuya Ben. Benda. Hey, sabot! Ay, wala na. Uy, sa top! Wala akong baki. Ayan. ayan ho, magka... Ay, wait. Duwa. Ayan. Duwa yan. Parehas. Thank you, 5 people. Kuha. Ang ulit tapos din sumay mo ko po. Gago yan. Gago ka. Panigurado yan yan. Oo, umalit mo. Kaitan. Balik ka naman na itong corner. Ako. Uy, ito. Sa blue. Hindi na naman. Ano mo itong Hello, Tigris, British. Hello. Hello, okay. Yay! Apa lang ba yan? Uy, grabe, 3v3. Go! Go! Go mo lang, pagbuka pa. Bentig, yata doon ang kampo. Nasa grass. Balik mo ako, Kuya Ben. Ingat yung buhay.
Ayan, yan. Yung magkukudan po, kaya tapos ano, kabukod sila. Nice. Dito. Amazing mo. Ay, wala mo lang bugkatun ka po. Kaya ni Kuya Bem. Agagoy. Ano ba na yan? Gumit sila. Ihapay mo ulit. Wala. At kung nanahain ka pero ang ano, awan sa po. Ay, ingit ka na naman ang yan. Ang galing. Welcome back to Na, Nakamamada. pagkatulang Ang na baka pinag-figure lang. navy blue mga sisi ko. Hilton, nylon pa yan ba itong mga nylon? Perfect po ngayong tag-ulan. Okay, dahil maulan ngayon sis, mag-marbles kayo sa mga nylon material kasi yung nylon na po kayo, bago lang po kayo sa ating live muna, huwag kalimutan mag-follow sis para ang updated po namin Pagkalo pa nanahain. ayan, marami po kami. Magpapagtiway na yun. Walang pagdali sa mga Adi naman na, tigre, curtis, ay God. Ano, Jay? ibutan ng gano'n na, may stock na. Pares ka. Tibak na, ayun. Ano ba yun? Tulog. Speed pressure na na yung gano'n. Doon na lang, Please. My God. I love you, I love you. Ito, uy. Puta malalito na ano. Ako, Gabi. Gabi. wala pa na ano. Basta nag-crop. Marami po ang nagtatanong kung paano nga ba nakakasanay sa walang tulong program ng pamahalaan. Lalo yung napatuloy pagtaas ng presyo ng pagkain at pagpapalahin. Ang walang tulong program ng pamahalaan na kinikilala rin bilang Food Stamp Program ng Department of Social Welfare Development or DSWD ay layuning matulungan ang mga pamilya nag-aranas ng involuntary o nakakaranas o Neneng. Ngayon, batang bumi. Upaan. Ang lupot na. Gusto ko na yun. Ang dapat ka. Ate, I love you. Ito na. Itago ko na. Lalo, ito pa kayo. para sa pagbigay ng bigas, kulay isang kape at iba pang pangunahing pagkain. May pump lang.
May pump lang. Tigpat sa ako ano yan, ginger eh. Kaya ano eh. Yung may pump eh. Ano naman kami nakatras yan na. Tingkit lagi. Kumagay pang buwan. Tingkit pa nila. Bigyan ako yan. Saga na ako. Pinagat na ayaw baka tabat ko, buhay. Yan. Magkano pa na yan? Ano? Pangkain daw dito. Dagdan niyo yun na guys. Aga mabakal ka naman bata. Wala namang prango. Wala doon, nagagpang ko. Dito ng prango mo. Palubog na doon. Kasi hindi ako nakagpag. Zero. Doon ako nag-iwain. Bata? Ano kung tingin? Naling nerd na naman. Naroon ba? Ano ba yan na to, eh? Kumain mo. Nahamot yala. Ay, wait. Oo na. Mapagalang mga babae ng gano'n na ano. Dahil Ano yung call ko, Kuya Ben? Wala, nag- Nakasama ko. Nagulirigol pa ako. Okay, sarap naman. Pagmamahal na buod ng lambing, ito'y ngayon lang nadama. Ng puso ko at damdamin. Giliw ko, sana'y huwag magbago. Sabi-sabi ilay. Okay, sarap naman. Pagmamahal na ulang lambing, ngayon lang nadala. Ay, wala. Ng puso ko at damdamin. Giliw ko, sana'y huwag magbago. Ang beses. Pag-ibig ang suyo mo. Magkakalaw. Eh, grabe ka. Yari sa ako. Ito na pala, Odette. Pagawin pala ito, Odette. Yung next. kaya pa na Ay, sarap naman. Ito'y ngayon nadama. Ng puso ko at damdamin. Giliw ko, sana'y huwag magbago. Pag-ibig ang
Look. Ano, Anin? Ba, di naka-cheat ka? Na. Kaya kayo manangit Hindi, niya. dala mo dito sa inyo natin. Wala. Pagpabara na, no? Finger na. Wala. Gagi ka. Matay man, ah. Hindi mo niya tapos ako ng problema kay Lang Johnson na takot na. Ikaw, huwag din. Dala. Ako lang talaga pinadip. Bin, bawal ka man sa bilsiyon. Huwag tayo. Ano, tara. Ay mo kung paman. Ano na, nagkakaagad na si Kuya Bip kay para sa ulo. Bawal. Eh, grabe. Ikaw, ready ka para sa tapat nila. Oh my God. Hindi ko liwat yung kipang ko. Kung kasi hindi ko para. Hindi niyo. Tinasa push. Patay ka. Ang ranger. Hindi na. Lo. Hindi ka takandam. Lahat ang ganit doon sa kuan. Uy. Ay, Nagawin nang na Agos. kita. Wala doon. Aray ko. Patay ka. Nadanda na ng Agos. Dala ako sa listo. Okay na, Umay? Kaya di ako. Wala ka. Wala na kuan. Nakasolo po. Eh, dapat di ko pinauli eh. Nakapasok ko yung pinili. Sige mo din lang. Wala, sige. Umuro ko kipang ko kasi. Pero next year. Ay, Wala, kita kayo. Anak, sikot lang talaga din. Eh dito ka naman uwan niya diho, nga diho. Bawal. Kasi awat lagi ako bagtog. Basta niya mga pa. Lagi ako. Hadit kita sandal. Uy, si Argos! Uy, si Argos! Nababa. Ano, Ruli? Hindi po tayong salasala ni Mula. Yung barala ng ano. Lupit! La. Balik na naman Ipit na, litik. maluyaw na ang kor. Balik na litik lala. May barabugbuga ko na ayaw. Bakit suntok na yung kapatid niya? Ito, balik na naman litik. Oh, may pamilya ulit. Ano napatira? Barabugbuga ko sa ano. Prank ko na ayaw. Bigla pag 7 mag-ihapon ako. Bawal ang panunayan ng tangko. Ayun, nagawa ko. Bagong parot. Hindi na. Ano magsiwa? Mag-asawa na ayaw. Okay na ito. May pa ba dito para? Para ba lubos na yan din? Pero na. Tara na lang dito. Ay, Pero man nila. Pero nila yung ta. Oh, lutok na? Tagiman! Tagiman! Kaya ano dapat yung pinggan ka. Wala ko man to. Lahat ko na. ito na ba ano? Tagiman! Kapita.
Manihag ka na, no? Hoy, paano na yung bata? Manihag dito. Yan ang sumpaw.